Magluluto tayo ngayon ng pancit canton. Yan kasi birthday ng aking kapatid. Lutuan ko siya guys ng pancit. Pancit canton. So ayan, ayan. Meron na akong repolyo and carrots, then bagyo beans and manok. So manok ang aking isasahaw dyan sa pancit canton. So ayan guys. Then nagiwag ng sibuyas. Panagisahin muna natin siya. And namakin naman tayo ng bawang. Sa bawang. Gisahin muna natin siya mamaya. Bawang at saka sibuyas. So, ayun guys. Ang ating sahog ay may sibuyas, saka bawang, and carrots, bagyo beans, and pichay sa pancit canton. So, ayan. Ayan natin siya guys. Then, pinagsabay-sabay ko na siya. Ito yung pancit na sabay-sabay. Sabay-sabay magluto. Then, laot natin. Yung simple yung luto ko guys. Madali lang siyang magluto. Then guys, isasala ko na yung pancit canton sa kapatid. Pag ako nagluto ng pancit canton, nilalagyan ko nito ng oyster sauce na Mama Siha's oyster sauce. Kasi masarap siya guys. So, kung na-try nyo na to, kung hindi nyo pa na-try, i-try nyo po. Masarap to siya. Yan. Yan. Haluin natin. So, ayan na. Finish. Ganun lang kasimple magluto ng pancit canton guys. Madali lang siya. At ito, pag nagluluto tayo ng mga pancit canton, is lagyan natin ng gulay-gulay. So, masustansya pag kayo ay nagluluto ng sariling lutong bahay. So, ayan. Ginisa mix. So, ayan. Then, haluin na natin siya. Sarap sa sa pancit canton pag nagluto ka na may atay. Pag manok yung mo, atay yung isahog mo at saka yung laman, sarap. So ayun lang guys. Thank you for watching guys.